Ayan mga ka-vibes, nandito tayo ngayon sa Robinsons Magnolia. Tara, mamasyal tayo sa loob kung anong klase ng mall ang Robinsons Magnolia. Tara, samahan niyo ako mga ka-vibes. Robinsons Magnolia entrance. Ayan, papasok tayo sa loob. So ito ang entrance ng Robinsons Magnolia. Tara, pasok tayo sa loob. Pasok na tayo sa loob. Ito ang entrance niya. So mga ka-vibes, ito ang entrance ng Robinsons Magnolia. So medyo malawak dito sa entrance. Nakikita nyo. So ikot tayo. Ikot tayo dito sa first floor. So ito yung mga tindahan dito sa first floor, may mga stalls. So, yan, ang linis. Ang linis-linis. Yan, lakad lang tayo. Yan, tayo sa Tim Hortons. Dito tayo ng pauwi. Tim Hortons products. Ayan, may bit-bit na ako pauwi. Tim Hortons. Yan, may mga coffee shop dito. Mga coffee shop. So medyo maraming coffee shop dito sa lugar na to. Maraming tao. It's a Monday pero parang maraming tao. Ayan, may kainan dito. May kainan. Sa gitna ng hallway. May kainan. Ayan. So mamaya titikman natin yung kainan na to. Kung masarap. Ayan, palabas tayo. May park dito sa labas. Ayan, may mga tao. So, may kids park. Ayan. Nakikita nyo, may park dito. So, yung mga bata, pwedeng maglaro dito. So, ang linis, ang ganda. Look, ayan, mga ka-vibes. Kita ninyo. Ayan, may mga condominiums dito sa Ikot. Ayan o. Merong playground for kids. Ayan, nakatay sa likod ko mga ka-vibes. Ang playground sa likod. Ayan. Ayan, matatanggal muna ako ng face mask. Makita ko na lang ko. Ayan. Ang playground sa likod ko mga ka-vibes. Very nice. Okay, so pasok ulit tayo sa kabilang side ng mall naman. Ayan, puro kainan dito. Okay, puro restaurant. Ayan. Puro restaurant dito. Ayan, pasok ulit tayo ng mall. Sa kabilang side. Ayan. Sandito ulit tayo sa mall. Ayan, ikot tayo sa side. Other side ito ng mall. Malinis. Masyadong crowded. So, mas masarap dito mag-malling o strolling. Kasi hindi masyadong maraming tao. Ayan, lakad-lakad pa tayo. Mga food stall pa rin dito sa kapila. Merong display dito, oh. Ganda. So, tignan natin. Ikutin natin, mga ka-vibes. So, ayan. Oh, parang ang sarap magpa-picture. Oh, tignan mo. Oh, very nice. So, this is at Robinsons Magnolia. Diba cute? Ay, sa likod ko. Cute, no, mga ka-vibes. Thank you. Yan, may mga tao gusto magpa-picture. Yan, mamaya magpapapicture ako dyan. Ayan, lakad tayo. So, makita na natin yung ground floor. So, akit tayo sa second floor. Tayo mga ka-vibes. Escalator tayo. Nasa escalator tayo ngayon. Paakyat tayo sa second floor. Nandito na tayo sa
Second floor. Ayan, ikot tayo sa side na to. May mga stall pa rin dito. So, ayan. Mga toys. Ayan ang Robinsons Department Store. Linis pa rin. Konti lang ang tao. Oh. Ayan. Doon. Doon natin. Parang may nakita ulit ako doon, mga ka-vibes. Ayan. Oo, meron din dito. Tiger naman, oh. Ganda. Oh. Ayan, mga ka-vibes. Tiger. Ayan, tiger. See? Nice display. Ayan. Pang IG. Sabi nga nila, pang IG. Okay. Nice. Ayan, lakad tayo. Akit tayo sa third floor. So, may mga food stall pa rin dito. Cafe. Ayan. Ayan, akit tayo. Paakyat tayo sa third floor. Nandito na tayo sa third floor. At meron ding uling display. Kita niyo yan. Oh. Ano to? Chinese New Year or Valentine's? Oh, tingnan mo yan. Ano yan? Buffalo. Oh. Buffalo yata ito. Yes. So, buffalo. Yan. Ang display. Lakad pa rin tayo sa katapunta sa kabilang side. Nasa right side tayo ng mall. So, let's go to the other side. So, left wing. Okay. Let's go to the left wing. Marami pa rin stalls dito. Ayan, wala masyadong tao dito sa third floor. Konti lang dito. Yung stalls. Pababa tayo. Pababa tayo. Pababa tayo. Coffee shop pa rin dito. Oh. Daming coffee shop dito. Oh, ayan. Lakad pa rin tayo. Kita nyo, hindi masyadong tao dito. So, mas masarap dito mag-stroll. Ayan, yung paibaba. Tignan natin. So, dyan yung entrance kanina. So, nasa second floor tayo. Okay. So, ayan ang entrance. Malawak. So, second floor. Pababa naman tayo. Ayan. Diba? Linis-linis. So, ang class ng dating. Ayan. Healthy option. Parang gusto kong pumasok dito. Tara, pasok tayo kung anong meron sa healthy option. Pwedeng kung ano mabibili dito. Ayan. Laki ng store nila. Ayan. Laki. Oh. Ayan. Laki ng store. Ayan, maghahanap ako ng tea. Favorite ko ang tea. Ayan. Tayo ng tea. Ayan. Ayan. Ang daming tea dito. Oh. Ang daming tea. Ayan. Ayan. Bibili ko ng tea. Dami na ditong tea. Ano bang klase ng tea? Ayan o. Oh. See? Dami klase ng tea. So, bibili ako ng tea. Parang gusto ko itong honey lemon comfort. And the berry detox. Ayan, pwede kong bumili dito. Bili ako dalawang box. Ayan mga ka-vibes, nakabili na tayo ng tea. Ayan. Ayan, palabas na tayo. Nakabili na tayo ng tea. Dalawang box. Balik na lang tayo dito pa at may bibilihin pa. Baba tayo. Dahil pa rin food stalls dito. Bababa na tayo.
Dito na tayo sa ibaba. Ayan, milk cheese. Parang masarap yung milk cheese. Meron doon. Dito naman tayo. Ayan, dito tayo. Coffee shop pa rin. Donut shop. Shop dito. Dami shop. So, baba tayo ng basement. Ayan, pababa tayo ng basement. Tignan natin kung anong meron sa basement. Ayan. Baba tayo. Baba tayo ng basement. Tignan natin. So, parang dito ang fast food. Ayan, nakikita ko na. Parang fast food nga dito. Medyo malawak ang fast food dito. Oh, ayan. Fast food. So, ito ang fast food ng Robinsons. Ayan. So, medyo malawak ang fast food. At parang meron pang basement ako nakikita dito. Oh. Parking. Okay. Puro mga food stall pa rin dito sa basement. Ayan. Food stalls. Oh. Six. Food stalls. Food stalls. Ayan. May food stalls dito. Oh. Ito ang iba naman dito, oh. Ayan. Dito, mga paninda dito, mga accessories. Oh. Doon, food stalls, dito, accessories. Ayan, may dairy food din dito. Oh. And of course, mawawala ba naman yan? Mawawala ka ba? Hindi, di ba? Yan ang Robinsons Fast Food. So, ito ang supermarket. So, ito ang kanilang supermarket. Ayan. Medyo sumasakit na yung paa ko. Kailangan ko na siguro umupo muna o mag-CR. Ayan, mga ka-vibes, papasok tayo ng supermarket. Tignan natin kung anong mabibili natin para may bit-bit naman tayo. So, may mga paninda rin dito. Ayan. Oh, ayan. Mga paninda. So, pasok tayo sa supermarket, mga ka-vibes. Ayan, mga pakwan. Nandito ako sa mga fruits. Ayan, mga fruits. Ayan. Gulay. Prutas. Ayan, tingnan natin kung anong mabibili natin dito, mga ka-vibes. Natin kung anong mabibili natin dito. Ayan. Salad. Salad. Yes, salad. Bili tayong salad. Prutas. Ayan, dami prutas. Oh, saya. Bili ng fruits. Fruits, vegetables, gulay. Ayan, tingnan natin kung ano mabibili natin dito. Oh, ayan. Suha. Ayan. Ito. Bigas. Itlog. Bigas. Nandun ang mga seafood. Dried seafood. Sugar, eggs, dairy, poultry, meats, frozen, frozen. Ayan mga ka-vibes, oh. Naglalagay sila ng bunny dito sa center, oh.